Hello, MeRaquel friends! Kamusta na po kayo? Dahil po tayong lahat ay naka-quarantine ngayon, so kanya-kanyang diskarte na po sa bahay kung ano mga libangan. Ipapakita ko po sa inyo ngayon kung paano gumawa ng beaded keychain. So, isa po ito sa libangan ko sa bahay. So, dito po tayo sa may pintuan namin para makatipid tayo sa ilaw, sa kuryente, para mas maliwanag na. Hindi na tayo magbubukas ng ilaw. Okay, so ito po yung mga materials. Okay, so ayan po, ito po yung parang pang-hook natin sa keychain, yung isinasabit. Okay, so kailangan din po natin ng head pin. Head pin po yung tawag dyan kasi pin siya na may head, parang may ulo. Ayan, may ulo. Okay, tapos may maliit po tayong chain. Sasabitan natin ng mga beads. And syempre mga beads. Ito po yung mga tools natin. Kailangan din po natin ng jump ring. Jump ring. Tawag po dyan ay jump ring. So, ikakabit po muna natin itong chain dito sa hook. Kailangan po natin itong dalawang flat pins. So, hahanapin po natin dito yung opening yung pwedeng ibukas. Ayan po. So, i-open natin. Ayan. So, nakabuka na po siya. Tapos, ilalagay po natin dito. Ayan. At, tsaka, i-close natin. Okay. So, ayan. Ayan. Ano na po. Okay. Tapos, ngayon, ito naman po, ilalagay natin sa headpin. Ngayon, dahil po yung butas nito ay malaki, kita niyo po ba? Malaki yung butas ng bead natin. Pagka ginamit ko po itong headpin na to, lulusot lang po siya. Yan. Pagka pinasok po, sinot ko yan. Yan. Dahil malaki yung butas, lulusot lang po siya. Yan. Hindi siya mahuhol. Kumbaga, ayan, malalaglag lang. So, kailangan natin gumawa ng mas malaking po dito. Loop. Okay, gagamit po tayo ng round nose. Ayan. Gagawa po tayo ng malaking bilog. Ay. Malaking bilog. So. Ayan. So, tignan po natin kung kakasya na ito. Yan. Okay? So, nakagawa po tayo ng parang loop. Yan. Tapos, kasya na po siya. Hindi na siya malalaglag. Okay? So, ganun po. So, puputulin po natin ito dahil masyadong mahaba. And then, gagawa tayo ng loop or bilog ulit para sasabitan. Pang sabit. Okay. So, ito naman din lalagay natin sa head pin. Okay, pumunta tayo ng isa. Ganyan po. Tapos, another loop dito sa dulo. Kailan po kasi may loop para doon natin ipapasok yung jump ring. Para doon po natin ilalagay yung jump ring. So, kamusta po? I hope na okay pa rin po kayo dyan sa bahay. So, yung iba
iba, busy manood sa YouTube. Okay, so ito yung mga lalagay lang natin sila sa head pin. Gagawa lang po tayo sa dulo. Gagawa po tayo ng loop. Yan, yun po yung loop. Yung parang bilog ba. Yan. So, lahat na sila may ganyan. May loop. Okay. Bakit? Kasi yun po yung isasabit natin. So, pwede na po yan. Tapos, ito, gamit po yung ating jump ring. Isa-isa na po natin siyang ikakabit. Open natin yung jump ring. Yan, nakabukas na. Tapos, kukunin po natin itong isa. Hanapin po natin yung loop niya, yun. Tapos, ipapasok po natin itong binukas natin jump ring. Yan. And then, ikakabit na po natin siya. Yan. Tapos, isasara po natin. Ulit. So, para hindi po siya malaglag. Ayan, sinara ko na po siya ulit. Okay. Tapos, sabit pa po natin itong iba. So, po ulit tayo ng jump ring. Open po ulit natin. Ayan, bukas. Tapos, kunin natin ulit ito. Then, lalagay po natin siya dito sa dulo. Dulo ng chain. Sa pinakababa ng chain. Ayan. Tapos, close natin. Ayan. Para hindi po siya malaglag. Make sure po na nakasara talaga siya. Ayan. Tapos, ito din isa, ikakabit natin. Ayan. Open po natin yung jump ring. Kunin natin siya. Sabit natin. Ayan. And ilagay natin ulit dito. So, ayan. Okay, so meron na po tayong keychain. Ayan, tingnan nyo po. Ayan. Diba? Pwede nyo na siya. Tapos, pwede din po natin siyang clearing po yung tawag mo. Dito mo ilalagay yung mga susi, ganyan. So, lagyan po natin siya dito. Yan. Okay, so dito nyo po ilalagay yung susi nyo. Tapos, yan. Pwede rin po yung, design sa bag mo, sa wallet mo. Yan. Ito ba? Madali lang. Okay, marami na po akong nagawa. Papakita ko sa inyo. Yan, yung puti. Tiyaan. Yan naman yung black at silver. Yan. Meron din po ako yung ito, tingnan nyo, red. Meron po siyang baby. Yan o. Parang nakadapang baby. Tiyan. Tapos, ito naman, green. Meron po siyang tao.
madami po sa ibang color. Ano pa? Pink. Ayan. Oh, marami tayong choices. Ito naman violet. Po. So, libangan natin. Pagkatapos natin magluto, magwalis-walis, pwede na natin gawin yung ano. So, habang nakikinig tayo o nanonood sa YouTube, meron po tayong natatapos na project natin. Ito po yung ginawa natin. So, madali lang po siyang gawin. Basta lang meron kang mga tools. May mga gamit pa. Ito po, ginawa ko rin po. Ang aking simpleng bracelet. Ayan. Friends, yun lamang po and salamat po. Thank you sa inyong panonood. God bless us all. Ingat-ingat po.